Temporary lang. Matapos lang namin yung gawa namin. Ay wala, dalawa lang pala, nagpang hapon. Ang mga ano yan, mga technique na pang-veterans. Technique na pang-veterans eh. Pang-veterans move yan, oh. Pero safe naman yan. Hindi naman susunog yan. 31 ang hindi pula. Ayun. Yo, morning mga guys. Bagong araw, bagong vlog na naman tayo ngayon. Ay may gagawin kaming mga repair works lang ang aming project ngayon. Ito ang tropa. Kaya habang naghintay pa kami dun sa isa namin gagawin na seismic support, meron lang pinagawa sa amin yung aming boss. Repair kami ng gulong. Ito. Ayan si Master Bongo. Gagawan lang namin ng ano yan, papalitan ng gulong. Kaya mga hindi pa nagsusubscribe sa akin yan, pakisubscribe na lang. Yan, abanata ni Master Bombio yan. Master Bombi. Yan, yun yung gawa namin ngayon. Mga repair lang muna, parang panghimagas. Napalitan ng gulong yan. Sira na ito. Palitan na itong malalaki. Malalaking gulong ang ipapalit namin yan. Ganito. Yan. Ayan, nag-aantay ng trabaho. Pahinga muna. Pahinga muna sila kasi wala pang gawa eh. Ayan. Dito na naman yung ano eh, buraot. Ah. Ayan, andun pa sila eh. Sabi mo, nailipat mo na. Nandun sa storage. Kuhain mo na. Nadali mo na rito, pambira. Gagamitin natin. Kakabit natin. Nabriya yung aming ano, welding machine, bigay. Putol na yung ano, ground niya. Natunaw. Sobrang init. Ayan o, yung sa handle na lang natira. Tanggal na yung sa ground. Ayan, gagawin muna namin. Remedyohan muna. Ayan, temporary lang. Matapos lang namin yung gawa namin. Ay wala, dalawa lang pala, nagpang hapon. Ang mga ano yan, mga technique na pang-veterans. Technique na pang-veterans eh. Pang-veterans move yan, oh. Pero safe naman yan. Hindi naman susunog yan. 31 ang hindi pula. Ayun. Dagdag back support. Painting na ito. Painting ng seismic.
natapos na namin. Kaya yung mga tropa ayun, nag-uwian na sila. Ako na lang naiwan. Ayun na nga mga katrabaho, kami pauwi na. Natapos na yung gawa namin. Ito lang yung hinantay namin gawa. To. Yun mga guys, maraming salamat sa iyong panonood. At kung mga hindi pa napag-subscribe sa akin channel, pa-subscribe na lang dito. Maraming salamat. Bye bye.